Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Ate! Psst! Ate! Malalim na naman ang iniisip mo. Delayed ka, no? Hala, lagot ka! Baka buntis ka! Ay, maloy ka! Oras natin, mga kabisyo, sa buong kapulaan. We got 32 minutes after 7 o'clock. Isa pong magandang gabi! You are still locked in right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio. Ito pa rin po ang pinakamalupit, pinakaastig, ang pampagising sa oras na ito. Ito ang programang EDSA. That's right, mga kabisyo. At syempre kasama pa rin Tanghenyo, Duday, and yours truly, Diego Bandido. Hindi po ako taga-South. Taga-saan ako, Tang? Pa-North ka! Alright, sa lahat po ng mga biyahe pa-South at biyaheng pa-North. Magandang gabi po sa inyong lahat. At syempre, binabati natin dyan unang-una sa lahat mga laging nakatutok, mga solid dyan. Car Club Garage, dyan sa may Masaito Drive, sa may Molino, Bacoor, Cavite. Sir Chris and Ma'am Melay Henson. Maraming salamat at sa lahat po ng mga staff dyan. Yan, sa mga kabisyo, pagdating po sa pag-aalaga ng inyong mga sasakyan, Car Club Garage, inyong maaasahan. Eto na, pag-usapan na natin to. Naging masaya ang paraan ng hatian ng lupa ng magkakapatid sa San Juan, Batangas. Dahil idinaan nila ito sa paborito nilang laro na bingo! Ang naturang lupa raw ay pinagkaloob ng kanilang tatay na original na may-ari matapos ng 5 dekadang pagiging tenant at tagasaka mula nitong 1940s. Wow! Grabe. Pero mga kabisyo, ito po yung content ang context. Equally divided naman daw sa 13 ang lupang ipinamana sa kanila, magkakapatid. So, ang paglalabanan lang naman nila sa bingo ay ang pwesto ng lupa na makukuha nila sa mana. O, naglagay raw ang magkakapatid sa kalugan ng numerong mula number 1 hanggang 13. Kung ano man po ang numerong mabunot ng bawat isa, ito po lagi ang lot number na mapa sa kanila. Wow! Ano naman pala? Eto na! Hindi na natin patagalin to, Tang! Logican na natin! Sige! Huwag mo nang patagalin! Panasan mo na! Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudoko? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic boards. Basic po pagdating sa usaping hatian ng lupa. Kadalasan yung nababalitaan po natin, yung malungkot po. Yung nag-aaway, nagpapatayan pa nga. Itong kwento po na magkakapatid na dinaan sa bingo, medyo nakaka-good vibes po ito. Di ba? Kasi una, pantay-pantay naman po ang hatian. O, pinagpipilian na lang kung ano yung lot number, yung posisyon ng lupa. Hindi na naging issue yung porket panganay, dapat malaki ang parte. Kung baga, wala na naging dupang sa kanila. Di ba? Pero sa totoo lang po, real talk. Di ba? Minsan, nanggagaling ang nangyayari, ang hindi pagkakaunawan sa mga magkapatid, Tang, di ba? Ano bang kadalasan na dahilan yan, Tang? Ay, siyempre, kadalasan yung gulo ay nanggagaling doon sa mga sampid sa mga asawa. Totoo yan. Minsan yun pa yung pampagulo, yung sampid. Pambira naman, Well, mga kabisyo, eto po, logican po natin para at least mas malinaw.
Ang mga posibleng dahilan po sa pag-aaway ng mga magkapatid sa hatian ng lupa ay maaaring dahil sa mga sumusunod. Unang-una, hindi pantay na hatian, kawalan ng malinaw na dokumentasyon, at syempre, pagkasangkot ng asawa at iba pang miyembro ng pamilya. Sila po ang dahilan. Ganon di ba nangyari sa inyo? 37 after 7 o'clock. This is Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!